Ito na guys ang ating Kalamaris Pusit with sausawan na perfect. Malaki kasi guys, kaya ito ano natin. Malaki kasi itong pusit, kaya ganito na lang natin magkano. Harina guys, 2 kutsara, depende kung ano sa rami ng yung niluluto. 2 kutsarang harina, depende sa inyong lulutuin. Mix lang guys, mix, halo-halo guys. Mas maganda guys, kamayin guys para ano, halo-halo lang guys, halo-halo. Guys, samahan natin ng ating tilapia guys. Magprito din tayo ng tilapia guys. Ginisa mix din natin yung lagay guys, para malasa ang ating pritong tilapia. Kasi sayang ating mantika dun sa kawali. Kaya isabay na natin 'to pagprito guys. Ganito pag perfect ng prito ng tilapia guys, ginisa mix ang ating nilalagay. Tapos lagyan natin ng konting harina para hindi siya tatalsik. Yan guys, ulit na tayo ng tilapia guys. Samahan natin kasi sayang yung ano dun, mantika.
Dandahanin lang natin ang apoy. Dandahanin na lang natin ang apoy guys. Kung magluluto kayo nito, kailangan dandahan po siya ang apoy para yung itlog hindi siya hindi siya masunog. Saka hindi siya tamang-tama lang ang pagkaluto. Ngayon guys, ipiprito na natin ating tilapia guys kasi ulam na to guys. Tilapia. Kasi sayang mantika guys eh. Paborito ng aking anak. Tilapia fried with calamaris. Perfect sa usawan. Gagawa tayo ng sausawan guys. Asin. Ano na, guna? Ito na guys, ang ating Kalamaris Pusit with sausawan na perfect.